Ayon sa tradisyong Katoliko, ang seven deadly sins, kilala rin sa tawag na cardinal sins o capital vices, ay ang mga kasalanang hindi dapat bigyan ng kapatawaran. Sa kabilang banda, ayon sa nasusulat sa banal na aklat ng mga Katoliko, ang Biblia, ang mga kasalanang ito ay napapatawad ng Diyos kung ito ay pinagsisihan at hindi na muling uulitin. Blasphemy, ang kasalanan na kahit kailan may hindi magsasalba sa iyong kaluluwa sa mainit na lugar ng impyerno. Ito ay ang hindi pagtanggap sa kadakilaan ng Diyos, ang hindi pagmamahal at paniniwala sa tanging tagapaglikha, at ang hindi pagtanggap ng kanyang pagmamahal na walang hanggan. Ang sino mong magkakasala ng ganitong kasalanan ay ituturing na kalaban ng simbaang Katoliko. Bago natin alamin ang kasaysayan at origin ng 7 Deadly Sins, siguraduhin naka-subscribe sa channel at pinutin ang notification bell para masubaybayan ang Easter special ng Night Shift Stories. Ano nga ba ang pinagmulan ng 7 makamandag na kasalanang hindi kayang tanggapin ng simbahang Katoliko? Ang bawat isang kasalanan sa 7 Deadly Sins ay may kanya-kanyang pinagmulan dahil na rin sa mga kaiba at sobrang kagustuhan ng mga tao. Ika nga, simple lamang ang talagang pinagbubulan ng ating mga kasalanan. Ang hindi pagmamahal sa Diyos, ang hindi pagmamahal sa kapwa, at ang hindi pagmamahal sa ating sariling katawan. Kung paiirali ng pasensya at pag-iisip, mauunawaan ng bawat isa ng ating mga pangangailangan ay tutugunan ng Diyos gamit ang kanyang kapangyarihan, at iyon lamang ang kailangan natin upang mabuhay ng naayon sa kanyang kagustuhan. Ang lust ay tumutukoy sa kakaibang sexual desire ng isang tao na minsan ay humahantong sa illegal na pamamaraan upang makuha ang kanyang gusto at maibigay ang hinahanap niyang pleasure sa katawan. Dahil dito, kadalasan humahantong ang matinding kasalanan tulad ng fornication, adultery, rape, maging ang necrophilia at iba pa. Bukod sa sexual desires, ang lust ay maaaring patungkol rin sa pagkabaliw sa kayamanan, kasikatan o kapangyarihan. Ang gluttony ay tumutukoy sa pagkokonsumo ng pagkain o mga bagay na sobra-sobra sa iyong pangangailangan. Ayon sa Christian context, ang gluttony ay ang pagkuha ng sobra sa iyong pangangailangan kaya nawawalan ng ibang taong meron ding pangangailangan. Nabibilang dito ang pagkain ng marami, pagkain ng madalas, pagsasayang ng pagkain, pagkain ng sobrang mahal at ang pagdadamot ng pagkain. Ang greed ay tumutukoy naman sa kakaibang kagustuhan at paggagahaman sa mga material na bagay at kayamanan. Maihahalin tulad ito sa lust at gluttony, ngunit hindi pagkain, at sexual desire ang focus ng deadly sin na ito. Ilang halimbawa nito ay pagbili ng napakaraming bagay, pagnanakaw, panunuhol, korupsyon, at iba pa. Madalas nating makita ang mga storya sa Biblia patungkol sa paggagahaman sa kayamanan. At pinapakita dito na kayang-kayang manipulihin ng kasalanang ito ang isang tao upang mapalayo sa kalooban ng Diyos. katamaran o pag-iwas sa trabaho ay isang malaking kasalanan. Hindi ito isang immoral na gawain, pero ito ay ang pag-iwas sa responsibilidad mo bilang tao sa pamayanan o lugar na iyong tinutuluyan. Madalas din tayong pagsabihan ng ating mga magulang na kapag may tiyaga, may nilaga. Importante na magtrabaho at maging masipag upang mabuhay tayo ng masagana dito sa mundo. Isang magandang halimbawa dito ang katamaran sa paglilingkod sa simbahan, tulad na lamang ng pagdarasal bago kumain at pagpunta sa simbahan tuwing linggo. Ito ay ang hindi mapigilang galit, pagkamuhi, at pagkainis sa isang tao o bagay. Ang deadly sin na ito ay mula sa malaking pagnanais na gantihan ang kinapopootang tao, tulad na lamang ng pananakit pisikal at emosyonal. Dahil nga sa kagustuwang makaganti, ang puot na ito ay tumatagal hanggat hindi nagkakaroon ng pagkakaintindihan ng bawat isa. Halimbawa na dito ang mga away pamilya, away sa negosyo, at away ng magkakaibigan. Ang inggit ay ang kagustuwang makuha ang ari-arian, kasiyahan, talento, kapasidad ng isang tao dahil wala siya nito. Halos lahat ng mga taong naiinggit sa kalagayan ng iba ay may tuturing na malungkot sa buhay. Dito magbumula ang iba't ibang emosyon dahil sa inggit. Kabilang na dito ang puot, galit, kasakiman, at iba pang negatibong emosyon. Matatanda ang dahil sa inggit, pinatay ni Cain ang kanyang kapatid na si Abel, at dahil sa inggit na nararamdaman ng mga demonyo, siyang pagpasok ng mga kasalanan sa sanlibutan. Ang kahambugan ay ang sobrang pagmamahal sa sarili, sobrang bilib sa kakayahan, at sobrang magyabang sa isang tao. Ito rin ang kagustuwang madaigan ang mga tao na tinuturing niyang kalaban. Ang kahambugan ang sinasabing pinagmumulan ng anim na nabanggit na kasalanan. Ang pagiging mapagmalaki, kasama na ang inggit, ang siyang dahilan kung bakit pinababa mula sa langit si Satanas. Dahil rin sa sobrang expectation sa sarili, ang pagbagsak ng mga hambog na tao ang siyang rason kung bakit sila mawawalan ng saysay dito sa mundo. Sa mata ng Diyos, lahat ng kasalanan ay pantay-pantay. Lahat rin tayo ay makasalanang tao, pero handaan niya tayong patawarin at iligtas mula sa mga kasalanang ito. Ang 7 deadly sins na ito ang magpapatibay ng ating spiritual at emosyonal na paniniwala sa Panginoon kung ito ay ating iiwasan hanggang sa kabilang buhay. Mariin na magdasal upang huwag magkasala at mahalin ng Diyos upang maligtas. Ang tanging paraan lamang para maligtas mula sa ating kasalanan ay ang pagtitiwala sa Panginoon at pagsunod sa Kanyang mga habilin.